KTM Duke 200, yan po ang ating feature para sa inyo sa araw na to 2023. Magkano na po ba ang presyo nito at pareho pa rin po ba ang ating makukuhang benefits para dito sa ating street naked bike from KTM Motors Philippines. Mga idol, ito po ang color na to, combination po ito ng white color at black and orange. Of course, yung isa naman ating other color na pagpipilian, yun naman pong orange and black. Mga idols, itong ating Duke 200 for the year 2023, meron na po ba tayong inaasahang bagong update or upgrade para dito? Well, mga idols, tumuto kayo sa ating YouTube channel dahil i-update ko kayo dyan at bibigyan ko kayo ng Moto News oras na magkaroon po tayo ng final news from KTM Motors Philippines. Siyempre, sa mga comment po ng mga idols natin kung ano po yung gusto niyang upgrade para dito sa ating Duke 200. Of course, yung kanyang instrument panel maging kapareho na nung para sa ating Duke 390, ano? Mas informative at mas modern yung style na yon. Plus, siyempre gusto rin natin magkaroon tayo ng at least mas magandang specs or features para sa ating Duke 200. Gaya po ng traction control, sana i-additional nila yan bilang features ng ating Duke 200 model for the year 2023. At asahan po sana natin yan at makita for this coming year, mga idol. Ito po yung color na orange and black combination. Mas poging tingnan to. Siyempre, KTM is orange color, ano? And samahan nyo ako, mga idols, para sa ating presyo, installment, cash payment, monthly payment, at pagkano yung down payment natin dito. Siyempre, saan kayo bibiling kasa? Again, sasabihin ko sa inyo yan at aalamin natin yan. At kung kayo nagbabalak bumili, mga idols, pwede po kayo mag-PM sa ating FB page, Boyet Salabarria, mga idols. At siyempre, huwag niyong kalimutang i-subscribe ng ating YouTube channel at pakihit yung all button para lagay yung update. Yan po, mga idols, ang ating video para sa inyo. Samahan niyo ako at isa-isayin po natin lahat ng specs and features niyan para sa inyo, mga idols. 2023 new update for Duke 200 from KTM Motorcycle Philippines. At para sa ating updated na presyo po ng ating Duke 200, SRP 178,000 pesos. Yan po yung ating babayaran kung bibili po tayo via cash payment. Of course, hindi pa po included dyan yung ating LTO registration. Para naman po sa ating installment, magda-down po tayo ng 20% down payment, 35,600. At may kasama po tayong insurance dyan, additional 8,858. Total cash out natin, 44,458, mga idols. Sa monthly naman, para sa 1 year or 12 months, 14,293. 24 months, 8,384. And for 36 months, 6,481 pesos po, mga idols. So pwede po nyo ilabas ito via installment. Pwede kayong tumawag sa akin 0917-310-5125 or mag-PM kayo sa ating FB page, Boyet Salabarria, at tutulungan po yung makakuha nitong unit na to, KTM Duke 200 white or orange color. And para sa ating specs and details ng ating makina, yan po ay 199.5cc displacement, single cylinder po ito, double overhead camshaft, liquid cooling na rin po ang kanyang engine, at meron siyang Bosch electronic fuel injection. So napakaganda ng kanyang fuel injection, ano. Well, para naman sa ating maximum power, 25 HP po ang kanyang maximum power at 10,000 RPM. Maximum torque, 19.2 Newton meters at 8,000 RPM, mga idols. So napakalakas po ng ating power and torque para sa ating Duke 200. And para sa ating suspension and chassis naman, ang ating front suspension, 43mm na WP Apex. Upside down forks po ito, napakaganda ng laro niyan. Sa ating rear suspension, W Apex din, monoshock with 10-step adjustable. Aba, pagdating po sa ating suspension, talagang solid po at talagang premium quality brand po yung WP Apex na yan. Para naman sa ating frame, yan po ay naka-split trellis frame at tubular po ito. Siyempre, napakagandang tignan yung ating mismong frame na yan. Pagdating naman sa ating stopping power, mga idol, yung pong ating front disc brake ay hydraulic single disc brake po ito. 300mm po ang sukat niyan with radially mounted caliper. Siyempre, Vibri po ang brand na ginamit nating caliper dito. At equip po ito ng anti-lock braking system. So, meron po tayong ABS sa front natin. Para naman sa rear, siyempre, yan po ay 230mm na sukat na single disc din, hydraulic with floating caliper din from Vibri. So, mga idols, tayo po ay may equip na dual channel anti-lock braking system. So napaka-solid po ng stopping power ng ating Duke 200. Kaya talagang panalo to pag binili ninyo. Well, meron din tayong Supermoto ABS. So big sabihin po nito, pag inactivate nyo yan, pwede tayong mag-wheelie, ano? So pwede nating laruin yung ating braking
At para naman sa ating wheels, yan po ay 17-inch wheels po natin. At yung ating sukat sa harapan, 110/70 by 17. At yung likod naman, 150/60 by 17. Super wide yung ating tires sa likuran ng mga idols. At of course, yan po ay branded din. MRF tires po ang ginamit para dito sa ating KTM Duke 200. At para naman sa ating upuan, nakita man po ninyo, split type po ito. Well, ang sukat po ng ating seat height ay 822mm. Medyo may kataasan ng konti, pero siyempre sa mga idols natin dyan, kayang-kaya nyo pong i-ride ito at talagang solid at maganda rin naman po yung foam na ginamit natin para sa ating upuan. Well, para sa ating ground clearance, 155mm naman po ang sukat nyan. At para naman sa ating bigat, yung ating curb weight, 159 kilograms po ang total na bigat po ng ating Duke 200. So medyo lightweight po rin po ito. Para naman sa ating fuel tank, ang capacity naman po nitong gasolina ay 13.4 liters mga idol. Siyempre, unleaded gasoline yung pwede nating ilagay diyan. Well, pagdating naman sa ating fuel consumption, ang pinaka-average po nitong consumption ay 35 km per liter. Aba, matipid din po sa gasolina kahit po ito ay 200cc. At siyempre, yung ating handlebar, upright position po ito. Napaka-relax po sa riding position natin dahil street naked bike ang category ng ating motor na to. Well, meron tayong switch or button para sa ating pass switch. So maganda pong safety features din yan. At sa right side naman, nandiyan naman po yung ating ignition key switch para sa ating engine. Mga idols, itong ating Duke 200, ang ating pong ay meron po siyang ordinary ignition key lamang. Pero sana nga meron tong shutter lock para mas safe po yung ating Duke 200. Siyempre medyo mahal din pong presyo natin ito. Kita nyo ang ating instrument panel, fully digital po ito. Makita natin yung speedometer natin, tachometer, trip meter, meron ditong clock, ABS light, fuel gauge at siyempre yung ating gear shift light. Mga idols, itong ating ilaw, daytime running light po natin, LED po ito. At yung ating namang headlight, naka-halogen headlamp lang po ito. At of course, yung ating taillight naman, syempre LED rin po. So, meron tayong automatic headlight on or AHO. Lagi po nakabukas yan pag start natin ng engine. At para sa ating mga idols dyan, ano bang masasabi nyo rito sa ating Duke 200 na to? Pagdating sa pormahan, talagang solid, napakaganda. At talagang takaw pansin, lalo na sa kalsada. Kasi yung kanyang color combination, talagang ayos din at panalo. Well, pagdating naman sa kanyang features, aba, super loaded din ito. Meron tayong dual channel ABS, at pwede pa tayong mag-wheelie, yung ating Supermoto ABS. So mga idols, dalawang color yan. Meron tayong white at orange color. Siyempre, mamili na kayo dyan. Sino yung mas kursunadan yung kulay dyan? At kung gusto nyo bumili, again, sinasabi ko sa inyo, pwede kayong mag-PM sa ating FB page, Boyd Salabarria, at pwede rin tayong bumili nito via cash payment or installment. So, nandyan na po yung ating presyo. And abangan po natin para sa year 2023, magkaroon po ba ng another moto upgrade itong ating Duke 200 na to? Napaka-forma niyan, Ayan mga idols, yan na po yung ating feature para sa inyo, KTM Duke 200 2023. So kung nagustuhan niyo ang ating video, pakishare sa inyong mga tropa at kaibigan at yung mga gustong bumili nitong bagong motor na to. Yan po nasa likuran natin. At kung gusto niyo at kursunadan niyo, again, PM niyo tayo sa ating FB page, Boyd Salabarria, at tutulungan ko yung makabili nitong unit na to, Duke 200 2023. Yan po yung ating feature para sa inyo. Salamat mga idols at sana nagustuhan niyo. Like and share nyo yung ating video at syempre huwag nyo kalimutan subscribe yung ating channel at suportahan nyo ako sa ating FB page. Boyd Salabarria. Ride safe mga idols. Thank you.